evening, mahal. Good evening po, mahal. Kaya na lang.
Busbel, good evening. Hello, Ma'am Jean, good evening. Kamusta na, Ma'am Jean? Busbel, kamusta? Paos ako ngayon. Nagising ako 3 o'clock kaninang madaling umaga, Ma'am Jean. Kasi mayroong pumutok. Nag-ingay yung mga aso. Yun pala, pag open ko ng Facebook, nag-post yung P-Box na pumutok na naman ulit yung kanlaon. Mayroong pyroplastic na lumalabas. Tapos, nung pumunta na ako ng opisina, dun sa banda ng Hagimit at La Carlota, yung pulbos ko, sulfur. Tapos, kung madaanan kami ng mga sasakyan, na mauna yung sasakyan, yung series, Diyos ko, doon lahat ng asupre sa itsura namin. Hindi naman namin maisara yung bintana ng double tire kasi masuffocate kami sa loob, maraming pasahero. So, mabuti naman umulan. So, hindi na masyado, maalikabok. Nung umuwi ako ng hapon, hindi na siya maalikabok. Tapos, okay na. Bumalik sa dati. Maganda yung Kanglaon. Lagi-lagi na lang ganyan. Mag-play ako sa inyo, Ma'am Gina, Busbel. Joy Mati, good evening.
Thank you, Ma'am Joy Mati. May channel po ba kayo, Ma'am Joy? Thank you sa patamsak, Ma'am Joy. Ay, mayroon. Malaki na bahay ni Ma'am Joy. 1,000 plus. At mayroong 22 videos si Ma'am Joy. Ma'am Joy, dito ako sa meeting with my best friend 1 month ago. Oh, dito na ako, Ma'am Joy. Dito na ako sa iyong channel. Ay, noon pa pala kita subscriber na kita talaga, Ma'am Joy. Oh, ito oh. Yan. Oh. Ano na. Nakasubscribe na ako pala sa'yo noon. Ito ka, Ma'am, oh. Ma'am, thank you so much, Ma'am, ha. Bigyan kita jacket, Ma'am. Maayong gabi Taga ano ka, Ma'am? Mindanao? Borders Adventure, good evening. Daghang salamat. You're welcome, Ma'am Joy. Ma'am Jen Supporter, good evening. Border Adventure. Ma'am Joy, hayaan ko lang na mag-play, ha. Bisitahan ko muna si Border Adventure. Ay, tambay lang, Ma'am. Okay, Ma'am Jean, mag-play ako mamaya, Ma'am. Thank you so much, Ma'am. Thank you, Ma'am Jean. Thank you, Pusbel. Tamsak, Ma'am. Thank you so much, Border Adventure. Hayaan ko lang, Ma'am, ha. Naka-play ka sa akin ngayon, Ma'am Joy. Bisitahan ko muna yung kay Border Adventure. Borders Adventures pala. May S, with S. Taga Dumaguete City ako. Wow, Dumaguete. NIR, di ba? Kasama yan dito sa NIR. Negros Island Region yung Dumaguete. Ah, ito pala si si Borders Adventure, sorry. Nakasubscribe na ako noon sa iyo. So, dito ako sa yung lupain na matanaw no dyan, hindi sa amin. Yan, magpasto lang ako ng baka. Okay lang yan. Libre naman yung pakain sa baka. Dating dikit din po, Ma'am. Ay, thank you so much. Thank you so much. Dito na ako, ha. Dito na ako sa iyong video. Ma'am Joy, still playing pa rin, ha. Thank you so much. Taga Dumaguete si Ma'am Joy. Malapit lang dito sa amin. Ma'am, dito ako sa Negros Occidental. Borders Adventure, taga saan po ba kayo? Ah, may harang. May harang si Borders Adventure. O, ito na,
Ito na malapad pala ang lupain pero hindi sa inyo, nagpapasto lang ng baka. So maraming halaman na mapakain sa baka. You're welcome, Borders Adventure. Ma'am Joy, dito ka pa rin. Dito pa rin, naka-play ako sa'yo ha. Hayaan ko lang. 8 million views. Thank you so much. Medyo pasensyahan nyo na kasi mahina yung net ko ngayon. So, hayaan ko lang kasi mag-ano lang yan. Ayan na. Magpakita na siya. Oo, taga Negros ako, Ma'am Joy. Ilonggang, tunay. Borders Adventure, bigyan kita jacket. Medyo pasensyahan nyo na paos ako. Kasi mga 3 o'clock kaninang madaling araw, nagising ako kasi mayroong pumutok. So nag-ingay yung mga aso namin dito sa bahay. So nang pag-open ko ng Facebook, nag-post yung P-Box. Pumutok na daw yung Canlaon Volcano. So lumabas ako at binuksan yung main door. Yun, nakikita ko talaga na bumabaga, lumalabas na pala yung plastic. Malapad siya. Kasi pagbukas mo ng bitana, makikita mo talaga yung bunganga. Malayo pa kami sa labas kami ng 6 kilometers danger zone. Dito kami sa 10 kilometers. So, pagbungad mo sa pertahan o sa pintuan, yan, makikita mo talaga kung ano yung activity ng Canlaon. So, umalis ako ng bahay mga past 7 o'clock. Doon na kami sa part ng Hagimit, papuntang La Carlota City. Doon, marami na talagang asopre. So, before kami pumunta ng La Carlota, so nagsabi na yung driver ng double tire na bumili siya ng ng face mask. Maglagay na daw kayo ng face mask. O ayan na, ang laki-laki pala ng baka, Borders Adventure. Na mag face mask na kasi marami ng alikabok doon, marami ng asopre doon sa part ng La Carlota City. So yun, marami talaga. So ang aking polbos ay asopre. So kapag dumadaan yung mga series liner, yung mga buses, so pumupunta sa aming double tire kasi hindi siya close. Inopen talaga ng driver kasi masuffocate kami. Marami kasing mga pasahero kanina. Balikan na sa opisina, pauwi na, after ng election. So, pagdating ko sa opisina, doon, umuulan ng asopre. Kasi yung opisina ko, after lang ng La Carlota City, Negros Occidental. So, lahat nagpe-face mask na. Tapos, yun, ang baho ng aking uniform. Baho ng asopre. Ganito talaga. Parang nasanay na kami ba na halos every month, thrice a month na pumuputok yung Vulcan Canlaon. So, pasanay-sanay na lang. May harang na naman ulit. Ay, singadali ha. Ay, Ma'am Joy, nandito na naman ako sa ikalawang videos mo. Samahan niyo ko guys, maglipat ng mga punla ng halaman. Aba, marami kang halaman. Anong mga halaman ito, Ma'am Joy? Succulent ba ito? Succulent ba ito, Ma'am Joy? Ang dami Tapos may ganito din ako brown color na parang family ng snake plant.
Ito oh. Marami ka palang collections. So ako, yung collections ko is bougainvillea. Bougainvillea, iba-ibang colors. So, dyan pa lang ako sa, maliliit pa. Mga after 15 days pala, na siya, magdadahon na siya. So, soon, ipapakita ko sa inyo. Kasi additional na contents yung pag-alaga ng bougainvilleas. So noon pa talaga kasi ko na love na talaga ako sa bougainvilleas. Mga paninda mo pala yan, ma'am. Oh, ito ang ganda din May ganito din ako, ma'am So sa super init, hindi ko na namalayan na matay na pala. Marami kasi nung pag-pandemic, marami akong mga, kahit ano-ano na lang mga halaman ang kinokolek ko. Doon lang sa gilid kasi ako, 5 days a week, maagang umalis, tapos gabi na dumating kasi ang layo pa ng opisina ko. Tapos, sobrang init, hindi ko na namalayan, marami na palang namatay. So, ang naiwan na lang yung mga bougainvilleas. Kasi sila mas mainit, mas maganda. Maganda yung, wait, naghihina yung internet ko ngayon Naghihina yung internet ko. Hello, Borders Adventure, nandyan ka pa ba? Aba, marami ka ngayon Marami ka ngayong harang. Marami kang harang, Borders Adventure. Hello. Nandyan pa si Borders Adventure. Thank you so much. Ma'am, hindi ka pa ba Ma'am Joy monetize? Hindi ka pa monetize, Ma'am Joy? Nag-wave na si Ma'am Joy. Ang gwapa-gwapa talaga ni Ma'am Joy. Ay, tapos na pala. Tapos na pala, Ma'am Joy. Sandali ha. Punta muna ako sa iyong channel. Balik ako sa iyong channel. Kasi lang pala, ilang minutes lang. Joy Mate. Meeting with, tapos na pala ako dyan. Maghanap ako dito. Nanalo ako sa raffle games. Nanalo si Ma'am. Magkano pala yung hindi pa pala monetize si Ma'am. So, talagang i-play kita ngayon. Hindi na ako nag-comment. Nakalimutan ko. Nakalimutan ko, Ma'am Joy. Sorry. At saka si Boss Borders Adventure. Aba, ang haba ng harang. Dito ko muna ha, itago ko muna yung harang mo, Borders Adventure ha. Nakalimutan ko mag-comment. Pasensya na. Na-excite ako sa mga videos nyo. Dito ako sa loob ng kwarto kasi sa salas ako, maingay kasi yung asawa ko nanonood ng Batang Quiapo. So, hindi ako makapag-concentrate. So, dito na lang ako sa kwarto. 8 o'clock kasi yung yung live ko, 8 to 10. Kasi na ako gabi na ako umuwi galing opisina. You're welcome, Borders Adventures. Sorry, Borders Adventure. Ay, nako. Mag-comment muna ako, Ma'am Joy, ha? Pasensya na, ha? Inuubo ako. Napapaos.
Mm. Wow. 3:51 minutes na ako sa'yo. Out of 8 minutes and 47 seconds, Borders Adventure. Ang lapad pala ng lupain pero hindi sa inyo. Joke lang. Nagpapastol lang ng baka. Ito ang gusto ko na lugar na ano ba, malayo sa city, tahimik. Parang makapag muni-muni ka. Walang disturbo, tapos freska ang hangin, walang pollution, hindi crowded ang area. Dito ka pa rin sa akin na Ma'am Joy, ha. Dito ka pa rin, naka-play ka pa rin sa akin. Ay, okay. Thank you so much. You're welcome, Borders Adventure. Baka free kayo every night, 8 to 10 p.m. From Monday to Saturday. Samahan nyo ako. Thank you. Thank you so much. Ma'am Joy Mati, hi. Play kita. Ilan na ba yung watch hours mo ngayon? Ikaw, Borders Adventure. Ano ka na, Borders Adventures, no? Ito na pala, oh. Monetize na pala si Borders Adventure. Ilan na ba watch hours mo ngayon, Ma'am Joy? Tumutuyok-tuyok. Pero okay lang yan. Babalik din yan. Babalik din yan, Ma'am Joy. Andito na naman si Ma'am Joy sa kanyang collections. Mayroon din ako nito, yung yellow na parang sword plant. Kaya lang, yan ang sabi ko na namatay kasi kulang sa dilig. Kawawa. Kawawa talaga. Dito na ako nakatira sa Marcos Village, Palayan City, Palayan City siguro to, ma'am. Nueva Ecija. Okay. Nueva Ecija ka na pala nakatira. So, malayo na. Ano pang language nyo doon, dyan sa ma'am? Sa Nueva Ecija? Anong tawag doon sa lingwahe nyo? Kasi dito sa atin, sa Negros, Ilonggo, Hiligaynon yung lingwahe sa Iloilo, Ilonggo. Sinisipon ako. Mag-comment muna ako, Borders Adventure, ha. Kaway-kaway lang sa nandyan, ha. Para ma-play ko kayo. Meron ako nito, ma'am. Kaya lang, binigay lang sa akin kasi yung mga plants ko dito, halos lahat binigay. Hindi kasi ako nag-invest sa mga flowers na mga ilang libo, hindi.
Kasi masayang lang ng pera kung mamamatay sila. Tagalog at halo din mga tao may Ilocano, Ilonggo. Okay. Kahit saan ka pupunta talaga, no? Mayroong Ilonggo. Basta Ilongga, guwapa. Pasensya. Mag-play muna ako sa isang friend ko, sa aking friend, si Belle. Hayaan ko lang ha. Hayaan ko lang na naka-play. Ay, tika, sandali. Nandyan lang sila. Naka-play lang. Wow, thank you so much. Thank you so much sa pagtambay, Borders Adventure. Bill Mix TV. Playing. Kaway-kaway lang sa nandyan para ma-play ko po kayo. Ay, tapos na ako sa'yo. Borders Adventure. Maghanap ako dito ha. Maghanap ako ng panibagong video. Iba na ang lumalabas. Hi Ma'am Joy Mati, nandyan ka pa ba? You're welcome, Borders Adventure. Dito maghanap ako ulit. Cutting bunch of grapes and wash. Uy, asan na yun? Saan na yun? Strolling at the meadow. Uy, sa'yo pa to? Battle of Explain. Ay, sa'yo ba yun? Sa'yo yun kanina. Yung next video. Strolling at the meadow. Dito ako ha. Hi, Ma'am Joy. May harang na naman si Border Adventure. Polydent. Sponsored by Polydent. Pasensya na ha. Umiikot. Pero ano lang. Nandyan lang siya. Nag-start siya mag-play. So, ito na. Ito na. Maraming tanim. Ano ito? Melon? Diba? Melon ito, adventures. Melon ito, melon. Ay, ang hina talaga ng ano ko ngayon. Yung net ko ngayon. Bakit? Maraming gumagamit. Dito naman ako sa iyong strolling at the meadow. Aha, tumutuyok-tuyok siya Sakit ng tuhod ko kasi dito ako sa sahig.
Mommy Choy Garden. Dito pa rin ako kay Mommy Choy. Ay, okay. Thank you. Thank you sa pagtambay. Border Adventure. Adventure na lang ang tawag ko sa iyo, ah. Kasi nagkakamali ako. Mayroong S. Mayroon ding walang S. Adventure na lang for short. Para sure. Yung pagkabanggit. Para sure, ah. Ay, naku, ah. Ano nangyari? Why, Delilah? Mayroon naman pasyente, ah. Sa kabilang barangay. May ambulance na naman, no? Kasi katatapos lang ng election kahapon. So, yung iba siguro hindi pa matanggap ba? Hindi pa matanggap na beef bulalo with potatoes. Busbel, dito ako sa iyong beef bulalo with potatoes. Mayroong harang si Busbel. Dito muna ako sa strolling at the middle. Ay, bakit? Why? Tumutuyok-tuyok, ah. Tumutuyok-tuyok siya. Pasensya na, ha, pero i-play ko ito. Mommy Choy. Bakit kaya? Ang aking munting libangan. Adventure, wait lang ha. Kasi tumutuyok. Nandito naman ako sa ano mo eh. Sa video mo. Mag-start lang yan. Ano bakit? Hindi naman mainit yung laptop ko ah. Bakit ano siya? Tumutuyok-tuyok siya. Hindi naman siya mainit. Kailangan bang tutukan ng electric fan? Di naman ah. Malamig naman dito sa malamig naman dito sa room. Bakit ganito? Ayaw niya ba dito sa room? Hindi na, tumutuyok-tuyok na siya. Bakit kaya? Basin nanload na ma'am. Ano yun? Bakit kaya? Huwag mo akong pahiyain ha. Baka ayaw niya dito sa sahig. Baka gusto niya sa taas.
Bakit kaya ganito? Ano nangyari? Bakit dito? Pati yung aking channel, nakatuyok-tuyok na din. Why, Delilah? Mainit siya? Di naman. Di naman siya mainit. Hindi. Oh, dito na siya. Dito na. Lumabas na siya. Baka kailangan niya lang ng hangin. Kailangan niya lang ng hangin. So, Mami Joy, dito na. Tinampuhan ka na niya. Oh, dito na ako Dito na siya Kailangan pala itutok sa electric fan. Kasi yung laptop ko, wala kasing fan. Wala itong fan sa ilalim. Kaya kailangan niya ventilasyon. So, ito na talaga. Dito na ako sa iyong strolling at the meadow. Oh, nandyan pa rin si Baka. Taba-taba ng baka. Ito na. Birder Adventure. Dito na. Mami Choy. Oh, may harang si Mami Choy. Pero hindi niya makukuha kasi hindi pa siya monetize si Ma'am Choy. So, dito muna ako. Still playing Mami Choy ha. Hayaan ko lang ha, adventure. Mag-play muna ako sa ibang channel. You're welcome. Oh, may harang si Mami Joy. Uy, may CapCut. Adventure, may CapCut yun na, may watermark. May watermark yung strolling at the meadow. Dito na ako sa Battle of X Lane Argos versus Gatokaka. Mobile Legend.
Mami Joy, nandyan ka pa ba? Mami Joy? Ah, nakalimutan. Pero yung sa akin, mayroon din akong hindi nakat isa lang. Pero ano naman, hindi lang siguro nakita. Pero ano naman, okay naman na after na monetize ako, merong isa na na hindi ko nakat. Wala naman problema. Pwede lahat lagyan ng dapat i-erase ang watermark. Hindi naman na pending yung sahod ko. Mami Joy, andyan ka pa ba? Before kasi ka mag-apply ng monetization, dapat walang watermarks, hindi reuse contents, lahat ng mga violations dapat clear bago ka mag-apply. Kasi maswerte tayo na monetize tayo kasi yung iba wala talaga, tapos nag-a-appeal sila, wala pa rin ilang beses. Matagal ka na bang monetize adventure? Ay, umalis na si Mami Joy. Siguro busy na or natulog na. Tatapusin ko lang yung video ni Mami Joy. Yan, hayaan ko lang. Hayaan ko lang kay Mami Joy. Mami Joy workout. Okay, nung December. So, nag-ano ka ngayon? Nagko-collect ka ng $10 mo. Oo, $10 una. Dapat i-complete mo yung $10. May ka na ba? May pin ka na ba? Napadalhan ka na ng pin? Boss Bell playing. Celebrate my birthday. Wow, waiting $100. Kasi madali lang kunin yung $100 kung maraming nagpi-play sa'yo. Kasi more playing, more ads. Maraming ads. At saka advantage talaga kung mayroong nagpapalipad. Kasi dito sa sa harang, lang sinintimos lang. Sinintimos lang. Pero lang, tsaga-tsaga lang kasi yung kasabihan na hindi bumubuo yung $1 kung walang centavos. 'Di ba? So, lang, tsaga-tsaga lang. Border Adventure, taga saan ka ba? Si Mami Joy taga Dumaguete, pero doon na siya sa Nueva Ecija. Bohol. Kamusta yung chocolate hills dyan?
Kasi may balita na parang naruin na yung Chocolate Hills. Mayroon ng nagpagawa ng swimming pool sa paanan ng hills. Tsaka parang sinisira na ba? Okay. May video ka dyan. May video ka dito. So, ano ko lang, i-play ko lang. Kasi parang ginigiba na yung beauty ng isa sa mga, ano ba yan? Kasama ba yung Chocolate Hills sa Eight Wonders of the World? Hindi pa kasama. Nakalimutan ko na nung elementary ako. O, kasama pa, di ba? Boss Bell playing. Full charge ko lang yung isa kong phone para magamit ko sa pag-play sa iba. Kasi meron din akong mga kasamahan na na nagtulong-tulungan kami. Hindi, kahit check ko ha. Check ko kung full charge na. So, full charge na. Ang kati na lalamunan ko. Playing Ma'am Jean. Wow, may harang si Ma'am Jean, oh. Ay, hindi ako hindi ako makakomment sa mo adventure. Ay, tapos na pala kay Mami Joy. Tapos na pala ako sa iyo. Bigyan ko na din ng i-play ko na din yung iba. Still playing pa rin ako sa iyo, adventure ha. Adventure, nandyan ka pa ba? Ay, okay. Playing pa rin ako sa iyo. Busbel, playing Busbel. Dito na ako sa biyaheng Dumaguete. At dito naman si Ma'am Jean, playing.
Yung sili ni Ma'am Jean, siguro marami na siyang na-harvest dito na bunga. Marami na siyang ano, na gamit para sa kanyang sinigang sa isda, sa baboy, o di kaya sa adobo. Maganda kasi kung mayroon kang tanim, mayroon kang aanihin. Boss Bell, dito ako sa gusto mo mag-swimming. Hindi ako makakomment dito, adventure. Ay, dito pala sa ilalim. Sorry. Okay, ito na. Naka-comment na ako sa'yo, adventure. Ma'am Jean, playing Ma'am Jean ha. Boss Bell, still playing pa rin. Bell 2, good evening. Brent Aidan, thank you. Negros Occidental. Dito ako sa NIR, Negros Island Region. Ilonggang tunay. Basta Ilongga, guwapa. Dito lang ako sa 5th District of Negros Occidental. Papuntang Kabangkalan City. Dito kami, adventure. Malapit kami sa Canlaon. Canlaon Volcano. Na pumutok recently lang. Ano na kami, nasanay na kami. Nasanay na kami na palagi na lang pumuputok yung bulkan. Pero yung kanina, nung pumutok mga 3:55 in the morning, so mayroong lumabas na mga pyroplastic. Maraming lava. Mabuti na lang umulan. Kaya napalong agad yung mga lava na mayroong mainit na siya. Nasusunog yung part ng Canlaon, yung sa paanan ng bulkan, nandun na. So, mabuti na lang umulan. Billy Claver, thank you so much. Si Quest Lupok Restaurant, Pusbel.
At Ma'am Jean, dito ako sa iyong lumang tinapay. Sarap puding. Yung puding kasi noon, yung tawag sa amin yung kasaba. Lola namin kasi, ano siya, kahit ano na lang ang maano ba, nung Chimpo Gira, yung World War II, ano lang ang makain doon sa bukid. So, gumagawa si mamang yung lola namin ng puding. Galing sa kasaba. Yung kasaba, ano niya, parang, anong tawag nun? Grate. Parang ginigrate siya pa. Tapos, pinipiga. Kinukuha yung tubig. Kasi poisonous daw yun. Tapos, tinimplahan ng sugar, gatas, margarine. Tapos, inilagay sa kawali. So, tinakpan. So, nilagyan sa ibabaw ng grated na cheese. So, yun. Masarap. Masarap talaga. Puding tawag doon. So, parang cake na sa amin noon. Ano? Ano adventure? Banggad sa Bisaya? Ano? Anong ibig mo sabihin? Banggad sa Bisaya. Banggad? Manggad? Ano yun? Pakiulit. Bila Skyler, good evening. Thank you so much sa pagkari. $7 million in the house. Thank you so much. Bangguron ang kasaba. Kudkurin. Parang ganan ba? Sa English, grated. Kudkuron sa Ilonggo. Bangguron sa inyo. Di ba? Kinukudkod yung kasaba. Tapos pinipiga, kinukuha yung tubig niya. And then, itapon ng tubig. Pagkatapos, timplahan na. Diba? Timplahan ng sugar, kondensada, margarine, at ilagay sa, sa kawali. At tapos, low heat lang. Kasi sa probinsya naman, magluto ka palagi, kahoy, nasa kahoy. So, parang katamtaman lang yung apoy. Okay, kudkuron, oo pala. Tapos, kudkuron sa amin, sa Bisaya, sa Ilonggo. Bangguron sa Bisaya. Tapos, lagyan ng cheese sa ibaba, sa ibabaw. At takpan. So, after mga ilang minutos, ini-estimate mo lang para hindi lang mabatok ba, parang hindi masunog. So, yun na. Cake na. Pang snacks na namin nun. Tapos, ang na-miss ko kay Lola, so Lola namin, yung kinukudkud mo yung hindi, parang in-slice mo ba yung dahon ng kasaba, tapos ibilad mo. Pag nabilad na,
Parang dry na siya. Maggisa si mamang ng sardinas. Tapos yon, ilagay na. Ilagay yung dried na kamuting kahoy, yung daon ng kamuting kahoy. Ito na, masolve na yung aming ulam. Aba, mayroon na harang Merong harang si adventure. Dito muna ako sa ginataang bilo-bilo ni Belle para matago ko yung harang. Pero still playing pa rin ako adventure, ha? Ano ba yung masarap na delicacies dyan sa inyo sa Bohol? Kasi dito sa amin, yung special delicacies namin, every municipalities kasi mayroon silang special delicacies. Yung dito sa amin, kalamay. Ay, oo, masarap yan. Kalamay. Yung nilagay sa bao, yan, peanut kisses. Uy, alam, masarap yan, ah. Yung sa amin dito kasi sa municipality namin, mas kami, ang palaging special delicacies namin dito, buko pie. Oo, yun sa bao. Masarap yan. Tapos nilagyan ng tape, palibot. Yon. Tumatagal yan ng ilang months. Basta maraming gata. Yung, na ba? Yung kumbaga sa amin sa Ilonggo, pinakagulang na na gata, na niyog ang ilagay. So, mayroon din katulad din sa amin, kalamay hati. Kalamay hati tawag sa amin yan, adventure. So, ganyan din siguro, kapariha din yung proseso. So, yung malagkit na bigas, pinagiling mo. Pagkatapos, yun na. Timplahan mo ng, oo, piyaya. Mayroon din dito piyaya. Tapos, yung kalamay hati, tawag dito sa amin, sa inyo kalamay. Sa Mendres ba yun? Mendres? Hindi Mendres, ano yon? Anong tawag doon? Bongbongs. Sa bongbongs. Yung marami silang mga pasalubong dyan. Sa bongbongs. Doon, dito sa Bacolod. Tapos sa, ano yung tawag sa isa? Na pasalubong center. Nakalimutan ko. Every cities, meron din sila. Kaya lang hindi ako palagi dyan bumibili. Sa Bongbongs ako, Bongbongs Pasalubong Center. Oh, yan, Bongbongs. Dyan, marami pasalubong dyan. Tapos, yun na, kalamay hati, di ba? Tubo juice dyan. Oo, mayroon din dito. Yung kalamay hati dito, pareha din yung proseso sa kalamay nyo. Yun na, di ba? Pinagiling yung malagkit na bigas. Tapos, timplahan mo na, lagay sa kawali. Tapos, lagyan ng kalamay or asukal. Pagkatapos, lagyan ng gata. Tapos, matagal-tagal na halo sa lang, very, very low heat lang, di ba? Para hindi masunog yung kalamay. Yan, kalamay hati tawag dyan dito sa amin. Busbel, Beyblades Games, Beyblades. Kamusta na pala yung Battle of X-Lane mo adventure? Masarap din do. Okay.
Oo, masarap din. Tubo juice dyan. Marami kasi dito sa Negros. Almost, yung plantation dito ng sugarcane. Dito ang pinakamarami dito sa Negros Occidental. Maraming hasyendero dito. Pero kami hindi kami hasyendero, obreros lang. Joke. Hindi naman kami joke lang. hindi hindi pa namin na experience na mag nag na magtrabaho sa sa sugarcane kasi mainit. Na-experience namin sa palayan. Nag-harvest kami ng palayan, magtatanim kami ng palay, masakit sa likod. Totoo pala yung kanta na planting rice is never fun. Masakit sa likod. Magtanim ay di biro. Maghapong nakayuko. Totoo pala yon. Masakit sa likod. Tapos na-experience din namin na magtawag sa amin yung mag-ag-ag, yung magkuha ng mga ah, parang mga halaman na hindi dapat din sa palayan bago magsabog or maglagay ng binhi. Yon, experience namin noon nung maliit pa kami, parang nasa elementary kami. And then sa high school, nasa high school ako. 4th year yata ako noon nag-stop ako. Tapos, ang tinatakot lang namin kasi sa palayan, sa Humayan, linta. Natatakot ako sa linta. So, kaya sabi-sabi na baka pumunta sa pumunta sa yung parts sa part ng katawan mo. Tapos yun na, doon na marami na siyang mga anak. Diyan na siya gagawa ng maraming anak. Nakakatakot talaga. Naka-experience ka ba adventure na magtrabaho sa bukid, sa palayan? Diyos ko, nakakatakot talaga. So, noon pa. So, talaga ako. Nag-aral talaga ako. Nag-aral ako sa kolehiyo para hindi na ako uulit na magtrabaho sa palayan kasi nakakatakot. Ang haba-haba ng mo, iba naman talaga to. Iba namang video to. Si Argos versus Alucard. Yung kanina, iba talaga yun kanina. Natapos na. So, Beyblade Games. Nandito pa rin. Boss Bell. Ma'am Jean, dito ako sa iyong pang negosyo. Kotsinta. Oo, magsasaka lang ako. Diba? Maganda pag magsasaka kasi libre yung bigas. Hirap nga mangisda, host, kung sasaka ka nabuhay. Oo, mainit. Mainit talaga. Mainit magbabad sa init. Mahirap mangisda. Oo, mas lalo pa yan kasi para kung parang hindi maganda yung panahon, mahirap talaga pupunta ng lawod. Yung lawod tawag sa amin. Aisel Karugong, good evening. Thank you so much sa tusok po. Si Ma'am Aisel, dating ko na yan Lagyan kita, ma'am, ng jacket. Ma'am Aisel, thank you. Thank you sa pagbisita. Diba diba adventure, ang hirap talaga. Ang hirap. Pero natiis namin kasi wala kaming baon noon.
Wala kaming baon sa paaralan. Thank you so much din, Ma'am Isel. Wala kaming baon. So, yan lang yung ginawa namin para mayroon kaming may baon. Nagtatrabaho kami sa palayan ng ibang tao para lang may baon. Kaya, nagsisikap kami para makatapos sa pag-aaral. Para hindi na maranasan yung nasanay naman kami magtrabaho sa palayan. Kaya lang, natatakot ko lang, ang kinakatakutan ko lang yung linta. Nakakatakot talaga yung linta. Tapos yung parang, hindi siya aalis kung hindi pa siya busog ba. Totoo yan. Hindi yan ako maarte ha. Totoo yan. So, lumuwas ako pagka-graduate ko ng high school, lumuwas ako sa city. Doon ako nag-aral doon sa Iloilo. From Negros Occidental, lumuwas ako pa Iloilo. Doon na. Half of my life nandoon sa Iloilo. So, umuwi lang kami dito noong 2017 nang dito na ako na-assign. Dito ako na-transfer ng work. Swapping ba? Yung doon ako yung assignment ko yung assignment ko doon sa Iloilo, nag-swap kami. Kasi taga Iloilo siya. Ako taga Negros. Ma'am Esel Karugong, thank you. Ma'am, sandali ha. Bisitahan ko channel mo ha. Sandali. $9 million in the house. Good evening. Hello, Inday Nims. Thank you so much. Good evening. Wala ka no? Wala ka live? Wala ka nag-live, Inday Nims? Pasensya na sang tingog ko Ginabarukoy ako. Intay Nims. Maganda din yung kampuestuhan dyan, Mamos. Oo, nandun sa Talisay. Maganda talaga. Parang talagang every year mayroong ina-update yung dyan, yung may-ari, si Tan. Meron dinagdag. Diba yung malaking gorilla? Mayroon din malaking roster. Yan ang pinakamalaking roster sa Guinness Book of Records. Makikita lang yan sa Talisay, Negros Occidental. Sa kampuestuhan. Pero dito ako sa Negros sa adventure, pero hindi pa ako nakapunta dyan. Hindi pa ako nakapunta. Ay, ang ganda ni Ma'am Esel. Doon ako nakakita ng gorilla way back 2016 pa yon. Oo, taga-Occidental ako. Negros Occidental ako, Ma'am Isel. Ikaw, taga-diin ka. Inday Nims, wala ka live. Ma'am Isel, gagawa ng bangko gamit ang,
Tapos na ako pala nito sa imo Ma'am Isel nga video, yung gumawa ka ng bangko. Dito naman ako sa alagang baboy. Dito ako sa alagang baboy mo Taga-Occident. Oriental ako sis. Ay, okay. Taga-Oriental ikaw. Oriental sa diin. Ano nga lugar? Baka ano pa ha? Nang included pa sa NIR, Negros Island Region. Kasi ang Negros Island Region covered dyan is Siquijor, Negros Oriental at Negros Occidental. Antayin mo lang Ma'am Aisel ha, alagang baboy. Kasi tumutuyok yung aking signal. Yung Argos versus Alucard, nandyan pa rin, playing pa rin. Tanim sa probinsya ni Bell Mix TV, nandito pa rin. Yung pangnegosyo ni Ma'am Jean. Inday Nims! Si Inday Nims, naka-live ngayon. Alagang baboy. Nandito na ako Ma'am Isel Kagwapa kay Ma'am Isel Bai City. Na-included na sa NIR oy. Included na sa NIR, Negros Island Region. Bai City. Yung Bai City, ano ba yung niya? Yung tupad niya na municipality. Dumaguete ba? Ma'am Isel? Buhay pa ba? Rowan Host? Oo, sa Talisay. Buhay pa. Yung may-ari niyan, mga Braga. Braga ba yun? Oo. Kasi Don yung nagmamayari niyan. Namatay siya. Tapos niya, parang binigyan niya ng magandang bahay yung asawa niya. Katulad din ng ng Temple of Leia. Okay, Dumaguete. Sana soon magkita-kita tayo kasi malapit lang isang region lang tayo. So soon. Kasi yung office namin, hindi pa na materialize kung saan ilagay yung regional office namin. So, either Kabangkalan, or Dumaguete, or doon sa North, Cadiz, or San Carlos. Hindi pa na-decide. Nasidiran kung diin ibutang. Tani Dumaguete. Para just chat away from you. Para makita-kita tayo, Si Adventure, kasi ang layo niya Bohol. Pero soon, hindi pa ako nakapunta sa Bohol. Mabuti nga si Adventure nakapunta na siya sa Rowan, sa Kampuestuhan. Ako hindi pa nakapunta. Hanggang Cebu lang. Noong 2017. Name, company niyo, host? Yung company namin, kami, nasa law enforcement kami. Sabihin ko na, sa law enforcement kami. So, alam mo na yun. Pasensya na, sinisipon ako. Jane of Lisbayan, good evening. Welcome to my live. 9 million in the house. Thank you so much. Ang laki na ng ni Ma'am Alaga ni Ma'am Isel, Like and subscribe. Thank you so much. Puntahan ko mamaya ang channel mo, Ma'am, ha. Dali. Mayroon na kasing naka-play. 4 na channel. 4 na videos.
Dila, mag-comment muna ako ha. Hello po. Argos versus Alucard. Still playing. Tanim sa probinsya. Still playing. Alagang baboy ni Ma'am Acel. Still playing. Ma'am Jane of Lisbayan. I-play kita ha. Sandali lang. Ako nakapunta ako sa Cebu pero matagal na, 2020 pa ata. Yun. Di pa ako nakapunta ng Bohol. Okay. Ma'am Jean, Lisbayan. Si Inday Nims, naka-live siguro si Inday Nims ngayon ay. I-play ko siya mamaya. I-play ko mamaya si Ma'am, si Inday Nims. Ma'am Jane, wait lang ha. Alagang baboy. Ang lapad ng area ni Ma'am Isel. Lang ha. Standby ko lang yung mga naka-play ha. Puntahan ko muna bigyan ko si Ma'am Jane Lisbayan ng jacket. You're welcome, Ma'am Isel Karugong. Thank you so much din. Birders Adventure. Kamusta na pala yung experiences mo dito sa Negros? Ano pa ba yung mga places na napuntahan mo dito? Mabuti ka pa? Nakapunta na ka na dito? Ako hindi pa. Naka-live si Inday Names host. Okay. So, hindi ako pwede maka-ano doon, maka-comment kasi dalawa kaming naka-live ngayon. So, mamaya puntahan ko after ng live niya at mag-end ako 10 o'clock. Ma'am Isel, thank you so much ha. Border Adventure, thank you. Ma'am Jane Lisbayan, thank you. Bell Mix TV, thank you. Ma'am Jane TV Mix, thank you so much. Ma'am Jane Lisbayan. Wait lang ha. Dito na ako sa ano mo. You're welcome. It's about to start pa lang ha, Ma'am Jean. Hayaan ko lang, Ma'am ha. Lahat i-play ko. Lahat nandito. So, medyo pasensyahan lang muna. Kunting pasensya lang. Kasi marami na kasing nag-open na video. So, nagre-reklamo din yung internet ko. Thank you so much din, Ma'am Jean, ha. Baka Ma'am Jean? Ano ka na ba? Monetize ka na ba? Ma'am Isel, monetize ka na din, no? Ay, oo, monetize na si Ma'am Isel. Monetize na din si Adventure. Ikaw din, Ma'am Jean Lisbayan, monetize ka na ba? Nagbiak ng kahoy. Dito naman ako, Ma'am Isel, sa nagbiak ng kahoy gamit ang Chenso. Nasipon ako. Hayaan ko lang. Yung Argos versus Alucard. Ma'am Jean Lisbayan, baka may time ka Monday to Saturday, 8 to 10 in the evening.
Yes, ma'am. Last year, September. Ay, okay. Hindi ko pa ma-open kasi ano pa, oh. Tumutuyok. Ay, ito na. Ito na. Ito na, oh. Nakita mo, ma'am. Jane of Lisbayan. Wow, ang laki ng bahay ni Ma'am Jane. 17K plus. With 510 videos. Aha, ang laki na ng bahay mo, ma'am. So, dito ako muna sa video mo, ha. Wak-wak. Ano? Wak-wak-wa. Sorry, hindi ko mabasa. Yun lang naman, host. Masarap lang tingnan ang paligid. Ang nadaanan sa bus. From Cebu to Bacolod. Lawak ng tubo. Liko-likong daan sa Don Salvador. Oo. Nung pumunta kami ng Cebu nung 2017 September yun, adventure. Doon kami nag-agi sa Don Salvador from Bacolod, 9 o'clock in the evening. Tapos, Don Salvador, tapos nag-stop over kami, kumain kami doon ng dinner. Mayroong karinderya na, ano na kami yun? Mga 11 o'clock na siguro yon. Open pa sila para sa mga pasahero at driver at conductor. Open sila. Tapos kumain kami. Doon naman. Hala, uli ko na nalaman na ang taas-taas pala ng taas-taas pala. Diyos ko, pag nahulog yung yung bus doon, Diyos ko, ano kayang mangyayari sa mga katawan namin? Oo, ang taas-taas pala, 20 meters pala. 20 meters pala ang taas. Diyos ko. Bigay ni Lolo yan sa screencast. Ay, okay. Ay, ganun pa. Ano bang lugar mo, Ma'am Jane? Ang ganda naman ng mo, oh. Profile mo dito, oh. Saan ba ito, Ma'am Jane? Ano siya? Mabukid siya na part, pero maraming bahay. Dito ba ito sa Pilipinas o sa labas? Outside the country? Ika ha, mag-play muna ako sa'yo, ha? Ma'am Jane! Sa Luzon. Ay, okay. Sa Luzon wala ito. Ang ganda pala, oh. Wala bang landslide dito na, na nangyari? Dito ba yung bahay mo? Ang ganda ng lugar, oh. Punta mo na ako sa Punta mo na ako sa imong video. Rain Adv. Good evening. Mountain Province. Ay, Mountain Province. Region 1, di ba? Region 1 kayo, di ba? Region 1, Mountain Province. Ano ba yung nyo? Benguet. Ay, ano yon? Baguio pa rin, no? Hindi ko alam, sorry. Buntok, Sabangan. Okay, dito ako. 2 days ago, Ma'am Jane, ha? After na lang ako mag-sub sa'yo. Yan ako muna, i-play ko muna ng 30 seconds. Argos versus Alucard. Oh, dito naman ako. Panibago na namang video to adventure. Sun versus Argos. Rain Adventure, good evening. Hayaan ko lang, i-play ko lang, ha. Bigyan kita jacket. Rain Ads. Thank you so much. Bisitahan ko channel mo mamaya, ha. Mayroon na kasing naka-play. 5. Baka sira-sira na to yung video, yung net ko. Magtuyok-tuyok na.
Kasi mayroon ng naka-play. So, promise i-play kita mamaya. 9 million in the house. Thank you so much. Bontok sa Bangan. Ma'am Acel, nagbiak na kahoy. Tanim sa probinsya. Ano siya? Ang tagal. Matagal. Wow. Ay, ano pala yung... Ganito din yung, yung lugar papuntang Don Salvador, di ba? Adventure. Ganito din, sa Bontoc Province. Dan subs, ma'am. Ma'am Jane. Pero walang walang ganito, Walang ganito, parang tunnel, walang tunnel dito sa Don Salvador. Kasi na-experience ko nung nag-travel na kami papuntang San Carlos sa Adventure, maraming baka sa gilid ng kalsada. So, ang reaksyon ko, hala, maraming baka, hindi man lang hindi man lang na kawat ba? Hindi man lang nakuha ng ibang tao at katayin. Tapos, nung siguro hindi na 1 year yon, may balita na yung mga baka sa San Carlos nilagay sa L3 van. Pinasok sa L3. Kinawat ng ibang tao para katayin. Para katayin. Diyos ko naman. Siguro nakita nila na, hinayaan lang ng may-ari yung mga alaga nila na dito lang sa gilid ng kalsada kunin natin. Nag-travel kami noon sa ma'am, papuntang Cebu. Doon kami sa San Carlos. Before Bacolod City. Tapos, papunta kami ng Don Salvador. Part na Negros Occidental yon. And then, papuntang San Carlos City. Doon sasakay na kami ng Ruro. And then, nakarating kami sa Toledo, 4 o'clock na ng umaga. And then, nakarating kami sa city proper ng Cebu, 6 o'clock na. Hindi pa ako nakarating, Ma'am Jane, dyan sa Baguio. Sana wish ko lang. Isa sa mga bucket list ko yung Baguio. May experience lamang yung malamig. Especially yung, anong tawag, Ma'am Jane, ng festival. Parang mga bulaklak. Ano yun? Sorry. Yan, gusto ko talaga ma-experience yun. Di ba February yun, Ma'am Jane, no? At saka gusto ko makapunta kay Wangod. Makapatato. Buhay pa ba si Wangod, no, Ma'am Jane? Maganda din via Tabuilan, Escalante. Oo. Sa Escalante, kaya lang marami doon nakakatakot. Maraming mga flower festival, February. Ano yung tawag, Ma'am Jane? Yung festival doon sa Baguio. Tapos, may experience sa mag-harvest ng strawberry. Sa Benguet yan. Ma'am Jane, di ba?
Oo, medyo malayo din kami kay Lulawang Od. Ay, okay. Malayo pala kamo kay Lulawang Od. Buhay pa siya, no? Siguro 100 years na yung edad niya ngayon. No, Ma'am Jane, no? Panagbinga, sorry. Panagbinga pala. Panagbinga Festival. Di ba February yun, no? Ma'am Jane? Ma'am Aisel, nasa 6 minutes and 40 seconds na ako. Hayaan ko lang. Hayaan ko lang. Hayaan ko lang na nag-play. Bell Mix TV, very easy to make chocolate chips cookies. And then, Adventure, Sun versus Argus pa rin. Hinayaan ko lang. Nandyan na siya, oh. Nandyan pa rin siya, oh. Naka-play lang. You're welcome, Ma'am Aisel. Baka free kayo. 8 to 10, Monday to Saturday. Libre lapagan dito. O, libre play all dito. Libre ano dito, banana. Baka pwede kayong mag-recruit yan sa mga kasamahan nyo. Baka sabihin na lang na, sabi nyo na lang na mayroong ano dito, no, libreng banana, libreng ano dyan, oh. Tawa-tawa lang tayo dito, ha? 2 hours and 30 minutes biyahe kay Lulawang Od. Ay, layo pala. Pero kahit anong malayo, kung gustuhin mo, di ba? Kung anong gustuhin mo. Thank you, Ma'am Jean. Noted po, Ma'am. Ay, nako. Ay, ang saya-saya natin dito, ah. Saya-saya lang, ah. Dito pa rin ako, 7 minutes and 56 seconds. Ma'am Isel, very easy to make chocolate chips. Bell Mix TV playing, Sun versus Argos playing, Adventure, Bontok, Sabangan, Ma'am Jane. Dito pa rin ako. 4 minutes and 38 seconds. Ma'am Jean. Supas, perfect. Dito ako sa supas mo, Ma'am Jean. Ay, hala. Time check, 10 p.m. in the evening. Mag-extend ako 5 minutes, okay lang. Adventure! Dito pa rin ako sa video mo. Delmix TV. Nagbiak na kahoy, Ma'am Isel. Bundok Sabangan, Ma'am Jean, playing. Ang ganda ng ano nila, oh. Kalsada kasi, mayroong protection sa gilid. Ganito rin, papuntang, Bali Hermoso. Dito ka daan sa Canlaon City. Dito lang host, sinamahan kita. Wow, thank you so much, Adventure. Thank you maraming salamat sa inyong lahat sa nandito. Thank you. Katulad din sa Bali Hermoso, dito ka dadaan sa Canlaon City. Kasi kami, malapit lang kami sa Canlaon Volcano. 10 kilometers away from the danger zone. Ang danger zone kasi 6 kilometers. So outside the danger zone kami. Pero pag maganda yung ang peak
ng makikita mo talaga yung crater ng Canlaon Volcano dito sa aming lugar. So recently, pumutok yung Canlaon Volcano. So alam naman niyo siguro sa balita. So sanay na kami na ganyan na talaga. Mas mabuti nga pumuputok sang sa wala at mabigla na lang kami na mayroong major eruption na mangyayari. Yun lang host, hindi ko nadaanan yung Canlaon. May 100 years tumutuyok yung ano ko yung phone ko. 100 years na baliti daw dyan. Oo, may century tree dyan. Tapos, sa ilalim sa ano niya, mayroong mga dyan, bagsakan ng mga vegetables dyan sa Baliti. Sa ano lang, malapit lang. O marami ka na palang napuntahan dito sa Negros Occidental Adventure. Adventure talaga. Borders Adventure talaga yung tawag sa iyo kasi nasa ano ka, malapit na sa kabilang ano lang, region lang. Yung region, 'di ba? Region 7 pa rin yung ano no, Bohol, 'di ba? Region 7. Bell 2, good evening. Thank you so much. Bell, very easy to make. Chocolate chips. Still playing pa rin. Ma'am Jean, Supas, playing. Bundok Sabangan, Ma'am Jane, still playing. Nagbiak na, Kahoy. Ma'am Acel, Sun versus Argos. Borders, Adventure. Oho, 7 pa din. Oo, 7 pa din, di ba? Ay, naku. Nasa bucket list ko yung mga lugar ninyo, Baguio, Bohol, at saka sa Region 7 yung Team Polo Blea, pumunta kami ng 2017 pero hindi kami nakapunta doon. Yung Sirao. Hanggang ano lang kami, Simala. Kasi ano kami, dumating kami ng Cebu proper, 6 o'clock in the morning, and then, yung purpose kasi namin doon sa Region 7, sa Police Region 7 kami pumunta para mayroon kaming kinuha doon. Tapos saglit lang kami sa Simala. 11 o'clock kami papuntang Simala. 1 o'clock kami doon nakarating kasi via bus kami. Tapos ano lang, mas malayo pa yung travel namin kaysa sa stay namin doon sa Simala. Tapos kasi nakakatawa pa, kasi naka-short ako, hindi pala pwede, dapat nakapalda or nakapants ka doon. So, nagrenta pa ako ng palda doon sa ilalim before kami umakyat. Sa Tops Host, pinuntahan mo ba? Wala yan ang gusto ko. 'Di ba? Bago lang yan yung Tops. Bago lang yan adventure, yung Tops. Parang after ng pandemic, 'di ba? Malapit lang naman yun sa camp. So, next. Sana, samahan nyo ako sana, soon. Tapos, yung Luzon, kasi malayo ng Luzon eh. Dito lang ako sa Region 6, 7, and 6, 7, 8 at Region 1. 2017 Tops meron na yun. Okay. So, 2017, pa siguro, parang limited pa yung mga, nilagay nila doon na mga views. Diba? Ngayon marami na silang dinagdag. Buntok Sarangan, tumutuyok-tuyok na. So, time check, 10:06 in the evening. Thank you so much sa inyong lahat na ako, overtime. So, thank you sa, maraming salamat ulit, Ma'am Acel, Border Adventure.
Ma'am Jane, thank you so much. Ma'am Jane, Obles Bayan, Ma'am Jean, TV Mix, Boel at Mix TV, thank you so much sa inyong lahat. Bye-bye everyone. Tatapusin ko lang yung mga ano ko ha, naka-play na. Thank you, thank you so much. Nabulol-bulol na ako. Bye-bye everyone. See you next live. You're welcome, Ma'am Jean. Bye. Ingat kayo.